Batang nawala po sa Binmalay Town Fiesta naman, ligtas na natagpuan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Ligtas na natagpuan at agad na naibalik sa kanyang ina ang isang batang naiulat na nawawala habang isinasagawang isang civic parade sa pagdiriwang ng Binmalay Town Fiesta. Halos isang oras din umanong hinanap ng ina ang bata bago ito tuluyang i-report sa kapulisan. Rumisponde rin kaagad ng mga otoridad nang matanggap ang impormasyon tungkol sa nawawalang bata. Isinagawa ng agarang paghahanap sa nawawalang bata ng mga hani ng pulisya na nakadeploy sa nasabing aktibidad. Kabilang dito ang mga nakatalaga sa crowd control at area monitoring upang masaklaw ang mga posibleng lugar na kinaroroonan ng bata. Kalaunay natagpuan din ng bata at ligtas na naibalik sa kanyang inang labis na nagpapasalamat sa mabilis na tulong at paghahanap sa kanyang anak. Samantala, patuloy na pinaalalahanan ng kapulisan ng publiko na maging mapagmatsyag lalo na sa mga mataong lugar at agad makipag-ugnayan sa mga otoridad para sa anumang insidenteng may kinalaman sa kaligtasan ng mga mamamayan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.